XSR 900, Kawasaki ER6N, RS457, CBR 650R, ZX6R, NK450, Trident 660, another CBR 650R, Ninja 400, another CBR 650R, ZX6R, at ito Honda Rebel 500, tapos R90 ng BMW. Yes mga boss, welcome sa KM23 Marilao, Bulacan, at ito ang lineup ng mga big bike ngayon umaga. At yes mga boss, karamihan ng nandito ngayon mga sports bike. At syempre kasama rin ang aming mga motor, yung Aprilia na bagong bago, at syempre yung motor ko Kawasaki ER6N.